may tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Shy. Sa dami ng kwento ko sa buhay na parang ang hirap lapatan ng mga salita. Sana maibahagi ko itong aspeto ng buhay ko sa inyo na maayos. I am unusually quiet. Deep inside, gusto ko man minsang makisama sa kakwelahan ng iba, hindi talaga ganon ang personality ko. Nung high school ako, ayoko ng school events like field trips, intramurals at iba pa. Mag-isa lang kasi ako at walang kagrupo. During our graduation nga, sila-sila lang ang nagpipicturan. All throughout high school, ang naging panlaban ko lang ay yung galing ko sa pag-aaral. Pagdating ko ng college, naging goal ko na magkaroon ng totoong kaibigan. Hindi na nga nangyari, mas lumamala pa. I was verbally bullied. Nahirapan ako sa math, accounting, auditing at research subjects. Kung hindi bagsak ang grades ko, I dropped out. Akala ng lahat, even my church mates, matino at okay ako. Walang nakakaalam sa pinagdaraanan ko. Gaya ng dapat asahan, hindi ako nakagraduate on time. Natauhan ako. Parang pinaalala sa akin ni Lord kung sino ako. Inayos ko ang buhay ko, nag-overload ako ng subjects, kinailangan ko mag-summer at magbuno ng isa pang taon para matapos ko ang college. After college, I applied for a job. Nagdasal ako ng taimtim kasi ang pangit ng transcript ko. Divine intervention talaga kasi hindi nag-dwell yung nag-interview sa akin sa transcript. I got the job na ayon sa kursong tinapos ko. Ngayon, medyo mataas na ang posisyon ko sa trabaho. Iba talaga kapag si Lord ang kasama mo. My job involves interviewing people kaya nag-effort talaga ako na ma-improve ang aking social skills. Natuto na ako makapag-socialize kahit papaano. May konting kaibigan na din pero when I feel alone and I text them, minsan busy sila. Buti pa si Lord, He is always there and is never busy for me. Dahil sa mga pinagdaanan ko, I always make time for my few friends. Lagi ako nandyan pag gusto nilang mag-rant. Alam ko kasi kung gaano kahirap kapag walang makausap. Ayoko makakita ng kaibigan na longing for love and belongingness kasi alam ko kung gaano kasakit. Sabi nga ng quote na nabasa ko, "Be the love you never had." Hanggang dito na lang tambalan. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. At sana po ay kapulutan ng aral ng listeners ninyo kahit papaano. Ang inyong tambalanista, Shy. Hello, Shy girl!
yarn. Sana pwedeng bilhin yung yung lakas ng loob talaga. Oo Sana pwede i-add to cart, di ba? Oo. Sana. Parang Pero kailangan ko today, pabili nga. Oo nga Mga 3 agad na order. Oo, O no. kaya, ubusin ko kaya meron, ilang stock nyo dyan? Pakyawin ko na. Oo, ng lakas ng loob at tibay ng dibdib at kapal ng mukha. Magkakasama yung 3 yan Correct, Ano siya, correct. combo. Combo Combo meal. Combo deal, di ba? 3 in 1, 2 plus 1, ganon. Pero hindi talaga Wala akong masyadong kakilalang taong mahiyain. Lahat na, sa Yung- circle ng friends mo, Oo, partner, parang pareho kayo. Birds of the Oo, same feather kasi. Flock the feather. Oo. Yan. Birds of the same together, flock the feather. Oo. So, parang wala masyado. Yung parang ganitong levels na super mahiyain talaga. Meron naman akong kakilala mga mahiyain. Ako, mahiyain din ako. Talaga? Kailan nangyari yun? Hintay ko talaga Bakit parang reaction wala mo. naka-witness? Walang willing Hoy! tumestigo dyan? Mahiyain ako kapag kalimbawa yung mga kausap, mga English speaking. Nahihiya ako pag ganun. Ay, oo, totoo. Yung naliliit Tignan ako. mo. Tingnan mo. So, meron din akong pagkamahiyain. Ganyan. Oo. Ganun talaga. Alam mo, kanya-kanya lang talaga tayo ng personalities Kaya, importante talaga that we learn to give respect to each other. Kasi nga, yung mga personality po natin na iba-iba. Iba-iba po tayo ng kinalakihan. Maaring pamilya sila ng mga mahiyain. Kasi di ba, partner, parang namamana-mana din yan. Oo, Kasi correct. nasa kung anong Sa jeans mo. nasa genes, tsaka yung environment that you grew up in So kung ang environment na yan mga aktibo sa simbahan, 'di ba? Malamang dun sa pamilya na yan, ilan yung aktibo sa simbahan? Kung aktibo Correct. sa ganitong sports, malamang ilan, 'di ba? Kaya nga 'di ba, family of lawyers, family of doctors, family of dentists, mga ganon kasi nga yung kinalakihan. Totoo. Kumbaga naging culture, Oo, naging maaari. tradition. Oo, hindi naman sa lahat ng oras pero maaaring may effect. So, hindi mo alam yung kinalakihan, hindi mo alam yung background, hindi mo alam yung pinanggagalingan kung bakit ganun ang ugali ng isang tao. Kaya, we should learn how to respect. Correct. Oo. Totoo yun, no? Minsan, binubuli natin yung isang tao kasi alam natin hindi naman siya nagsasalita. Kasi hindi naman siya lumalaban. Kagaya nito, si Si Shai, Shai. di ba ilang beses siyang naka-experience ng verbal bullying. Correct. Pero kung tutuusin, no, in a way, may ano din to, may rason kung bakit nangyari sa iyo siya. Isipin mo 'yon, na-trigger yung ano mo na-unleash yung drive mo to develop your social skills. Correct, di ba? Na parang posible naman pala. So, Kaya naman palang gawin, yes, di ba? lesson pala ito. Kasi may kakilala din akong ganun, partner, binubuli din siya dati. Hindi naman yung matindihang bullying. Kaya lang, parang most of the time, outcast. Pag magkakainan, naiiwan siya lagi. Pag yun nga, yung typical example, kagaya ni Shai, pag nagpipicture, hindi siya kasama. Oo. O laid back, lagi nasa gilid. Nasa gilid lang. Kasama Oo. man pero nasa gilid. Hindi Oo, siya yung mga tas kalahati lang ng mukha yung kita. Oo, correct. O kaya paa lang. Happy siya nun eh. O kaya paa lang. Nakakatakot. Sipin mo lahat sila may ulo, ikaw paa lang. Yung masyadong pa-misteryoso. Oo. Yung pisngi lang yung kita. Kaya nga Yung mga trip niya. Yung mga dulo lang ng buhok, di ba? Oo, so lagi siyang hindi kasama sa mga sa pag-socialize ng mga tao pag kumakain, pag nasa kantina, pag may mga activities, bibihira siyang mag-join. Pero wag ka tatanungin ko pala siya kung ano yung naging turning point, bakit na-unleash yung potential niya. Ano na siya ngayon, partner? Isang magaling na guro. Oh. So sino mag-aakala na ang galing na communicator. Sobrang popular nga nito doon sa eskwelahan nila. Talaga? Oo, talagang pag nakita mo yung mga videos na ginagawa niya, lagi siyang candidate sa mga sa mga contest. Correct. Na hindi siya ganun dati. Yes. Oo. So, in a way, kumbaga, binibigyan tayo ng pagkakataon na ma-unleash yung mga potential na akala natin hindi natin makikita. Di ba, gaya niyan, pag-socialize, communication skills, di ba, kapal ng mukha, pag-overcome ng pagiging mahiyain. Kaya po natin yan, mga kaibigan. Akala mo lang hindi mo kaya pero kaya mo din talaga. Yes. Diba? At saka tingnan mo ha, Shai. Sino sa lahat ng mga kaklase mo ang may mataas na posisyon? Lahat ng mga madadaldal dyan at mga kasama sa picture, buo yung mukha.
Sino sa kanila? Oo. 'Di ba ang merong mataas na posisyon ngayon? Meron naman din siguro kasi syempre ang mga extrovert naman talaga parang feeling ko ano sila medyo associated with Kayo. with achieving, 'di ba? Parang yung ganun kasi bibong-bibo, aligaga, yung mga ganun. Correct ka. Meron din for sure, pero yung mga ikaw yung mga tipong hindi nila in-expect pero nandyan ka sa taas, 'di ba? Oo, isa ka sa mga dark horses. Correct. Normally ganun yung mga introvert. Ang extrovert, correct us if we are wrong. Correct. Ano kayo competitive. Competent kayo sa napakaraming bagay. Talagang gigil kayo makipaglaban. Ang kami naman mga introvert, happy kami na mag-isa. Hindi yung pagiging competitive namin, hindi namin masyadong ini-express. Oo, parang Because okay lang magsalita kayong lahat, di kami magsasalita. Oo. Unless pipilitin nyo kami. Yes, Oo. we just think. Oo. Gumagana yung isip namin kahit hindi kami nagsasalita. And through observation, nakakakuha kami ng napakaraming ideas. Correct. Na-absorb nilang lahat Yes, yan. ganun Isipin naman mo, yung advantage natin. Feeling ko ang galing ng mga introvert Kasi isipin mo, no, ang dami ninyo, ikaw yan, partner, ang dami ninyong na-absorb tapos hindi nyo siya nilalabas. Oh. Kaya pag lumabas siya mabaho. Parang ang galing, di ba? Parang ang dami-daming, di ba parang ang dami-dami mong Pumapasok, na-observe. Oo, Oo. na-observe. Tapos, of course, nagka-create ka ng opinion, of course, nagka-create ka ng parang sarili mong judgment, o kaya, basta madami ka na, tapos hindi mo siya sinasabi. Oo. Parang, Yun yung ang galing lang. Correct. Parang, ang galing, hindi mo sinasabi, pero gusto mo sabihin. Pero, ang tanong ko, gusto mo bang sabihin, o ayaw mo naman din talagang sabihin? Depende. At chess player kasi kami. Okay. Oo, Ay, di ako relate, di ako marunong ng chess. Hindi rin ako marunong mag-chess, pero Maka-chess player. Nabasa mo lang yun. Ito talaga. Hindi, yun nga, Ano yung nang sabihin dark nun? horses na lang para mas Oo. makaka-relate. Yung tipong Ano daw yung dark horse? Hindi naintindihan ng manang nagbebenta ng Yossi. Oo, yung magugulat ka na lang, ay ganun pala siya. Yung parang Ay, ang galing niya. tahimik siya. Hindi mo akalain na magagawa niya yung isang bagay kasi Correct. hindi niya sinasabi. Yan. Iniisip niya lang lahat yun. Ganon. Ganun yung yung magulat ka. Parang ang galing pala niya sa art. Oo. Ay ano pala siya, magaling pala siya sa math. Correct. Oo. Hindi lang siya nagsasalita. Hindi lang siya yung mga me, I know the answer. Oo, ganyan. hindi ganon. Oo. Magkakalabasan na lang sa exam. Oo, magkakalabasan Ganon. na lang kapag Highest pala siya. sa true, yan. Kapag Ganon. tawagan na ng academic honors, yan. Correct. Mga ganun. So yun, yung chess players, ibig sabihin, hindi kami vocal sa mga, di ba? Pag chess player ka, hindi ka naman madaldal. Ititira ko. Sige, itira mo yan. Di ba? Ganon, Ito yung next step ko. Tahimik lang pero ano na. Oo. Ayan na naman, babalik tayo sa tahimik lang pero ano pala. Ano naman to? Napag-usapan na natin to dati. Yung mga dark horse, yung tahimik pala pero pasabog. Oo, Mga ganon. simpleng epal. Yan yung sinabi ko dati. Mga pasabog tayo. Mga pasabog pala. Discreetly yun. Discreet, ganon. Oo. Tas simple lang. Mga ganon. Correct. So, yun pero yung din. mga introvert ba, parang wala silang 'di ba, napag-aralan natin recently ulit, 'di ba? Na-remind tayo yung meron kaming inattendan yung kung nakikinig po kayo sa teacher po ninyo sa college, kung dinaanan niyo po yung tinatawag na Maslow's Hierarchy of Needs. Sorry na po dun sa Masarap yun, di ba? Oo naman, yung hindi magaling marshmallows? siya. Marshmallows, yun. Oo, yun. Siya na nga. Yan na nga. Tapos yung nandun kasi, yung parang isa sa mga needs talaga is to be recognized. So, ang tanong ko, yung mga introvert ba, parang you don't feel that need to be recognized? Okay lang sa inyo kahit hindi kayo i-recognize? O mga simpleng kunwari lang kayo, nagkukunwari lang kayo, pero gusto nyo naman talaga? Mga kunwari lang, pero mga pasimple lang, pero pakunwari. Kasi as compared to extroverts, parang alam mo agad na itong extrovert na to, parang kita agad na, syempre gusto niya. Although partner people change. Parang katulad din ni Shai, na parang na-develop niya din eventually. And the other way around, yung extroverts din will eventually feel like mapapagod din siya to compete. Alam mo yun, yung parang marirealize niya, there's no need for competition. Correct. Bakit ako laging, bakit ako laging naghahabol? Yung mga ganun. Hindi ko naman kailangan laging maghabol. May ganun. Posible yun. Nangyayari yun. Magbago din. Oo, kasi ako ganun na ako, partner. I don't feel the need to compete. Hindi, yung in a lot of ways. Pero siguro, hindi namin pansin kasi kasi maingay lang ako. Or talaga, hindi lang halata. Pero ako talaga, partner, na in-establish ko na yan Parang, ewan ko kung pandemic or or even before that, na there's no need to compete.
Oo, parang ganun. Kasi nakakapagod pala siya. Correct. Parang ganun. So, parang feeling ko Posible ganun din si din. Shai. So, anyway, balik tayo dun sa tanong ko. Na- So, yung mga introvert ba, parang etchos lang nila yung tahimik lang sila, pero sa totoo lang, they also feel like there is a need to be recognized. Depende sa sitwasyon and depende on how you define recognition. Ang hirap naman, ang daming eklabo. Hindi ba pwedeng yes or no? Oo. Recognition meaning you're talking of popularity. Hindi, yung recognize, makita lang na, ay ano pala siya. Oh, yun nga. Hindi, they exist. Oo. Ganun lang. Enough na sa amin yun. Ayos na sa inyo. Oo, pero yung ay, buhay pala siya. Oo, yes. Classmate ko pala siya. Ganun lang. Ganun lang. Pero yung tipong, Yung kailangan I parang- should be on top. I want to be recognized. I want to be the yan. most popular in this class. Hindi ganon. Hindi ganon. Oo, okay. Makita, So, kanya-kanya nyo lang talaga that we are existing. Oo, na, That's enough. nakasama siya. Yes, ganon. second string, parang ganon. Oo. Ano naman yung second string? Ang dami mo naman English na yun. Hindi ko naintindihan yung second string. Kumbaga sa gitara, ikaw yung katawan, sa string lang kami. Ganon, pero ba't your guitar... kailangan second Oo, pa? pero yung guitar hindi magpo-function without the string. Ganon siya. Second string kasi. Oo. Ganon. Tapos, naubos na yun.